Good morning mga kwento, look around the world and welcome back to my channel. If you are new here, please do like, share and subscribe to my channel and also hit the notification bell so you will notify every time I upload new videos. Thank you. Ngayong araw na ito po ay naghanda ako ng isang madamdaming kwento tungkol sa isang sinungaling na nanay. So without further ado, let's watch the video. Nay, kain na po tayo. Sige lang anak, kain ka na dyan. Ubusin mo na yan. Nay, hati tayo dito sa isda. Sige lang anak, busog pa si nanay. Nay, hati tayo sa kumot para makatulog na po tayo. Sige lang anak, kaya ni nanay ang lamig, matulog ka na dyan. Nay, magkakaroon po kami ng field trip, gusto ko po sanang sumama. Ah, ganun ba anak? Sige, maghahanap ng pera si nanay para makasama ka. Nay, eto ang tubig. Sa'yo na lang yan anak, mahaba pa ang lalakarin natin. Baka mauhaw ka at di rin naman nauuhaw si nanay. Nay, nagugutom po ako, wala po ba tayong pagkain? Pasensya na anak, di pa pinasusweldo ang sa aking trabaho. Sandali lang anak, punta ko ng tindahan, uutang si nanay. Hintayin mo ako ha. Nanay, mahirap po ba ang buhay trabaho mo? Lagi po kasi kayong umuuwi ng pagod na pagod. Di anak, madali lang ang trabaho ni nanay. Habang nakatingin sa langit. Buksan mo na lang tong dala ko, siguradong matutuwa ka. Wow, bagong damit at pansit. Pero bakit niyo po ako binilhan ng bagong damit? Meron pa naman po ako, nanay. Dapat po, kayo na lang ang bumili para sa sarili niyo, nanay. Tingnan niyo po ang damit niyo, puro tagpi-tagpi na. Okay lang anak, nagagamit pa naman ni nanay. Siya anak, kainin mo na yung pansit na dala ko para mabusog ka. Saluhan muna ako dito, nanay. Nay, salamat sa paghahatid sa akin dito sa eskwelahan. Sige anak, pumasok ka na, baka mahuli ka pa sa klase mo. Eto ang tinapay, kainin mo mamaya para di ka magutom. Naglalakad ako papasok sa aking eskwelahan pero napahinto ako sabay tingin sa palalayo ni nanay. Tumatakbo siya ng mabilis na parang may nagmamadali. Kaya naisipan kong sundan siya. Huminto siya sa isang malaking bahay, nakita ko siyang humihingi ng tawad sa isang matandang babae na galit na nakatitig sa kanya. Pagkatapos noon ay nagmamadaling pumasok sa malaking bahay si nanay. Nasaksihan ko kung paano niya binubuhat ang mabibigat na bagay. Nakita ko sa mukha ni nanay ang sobrang pagod, ang pagpatak ng pawis sa kanyang katawan. Pero pinipilit pa rin niyang magtrabaho. Nakita ko rin binigyan siya ng babae ng isang tinapay. Pero ang pinagtataka ko, di niya ito ginalaw. Sa halip, inilagay niya ito sa supot na dala niya. Tanging tubig lamang ang naging pagkain niya sa sandaling iyon. Biglang tumulo ang aking luha habang pinagmamasdan ng aking ina. Dumating ng oras ng uwian. Sinundan ko pa rin siya pero sa aking pagtataka, salungat ang daang tinatahak niya sa daang pauwi ng aming tahanan. Pumasok siya sa isang malaking bahay. At paglabas niya ay may tulak-tulak na siyang kariton. Nakalagay doon ang dalawang basket na hinihinala kong balot ang laman. Meron ding sitcharon at iba pa. Nakasunod lamang ako kay nanay habang tulak-tulak niya ang kariton. Minto lang siya nung nasa palengke na kami. Inayos niya ang lugar kung saan pwede siyang magtinda.
May mga bumibili rin sa kanya. Sa bawat taong bumibili sa kanya ay binibigyan niya ito ng matamis na ngiti, ngiti na parang walang iniindang pagod. Ilang oras pa akong naghintay at kakunti na ang tao. Napansin kong nakayuko si Nanay sa tuhod niya. Naglalakad ako palapit sa kanya, ako'y saglit na napahinto. Nung malapit na ako kay Nanay, nag-isip ako kung tama ba ang gagawin ko na lapitan siya. Kinuha ko sa bulsa ang tinapay na ibinigay niya sabay abot kay Nanay. Umangat ang ulo niya at nagtama ang aming paningin. Nagulat siya nang makita niya ako at napatulala siya saglit. Naalis lang ang pagkatitig niya sa akin nung napansin niya ang tinapay sa aking kamay. Nanay, alam kong gutom ka na. Pigil ang luhang sabi ko sa kanya. Di ako gutom anak, at anong ginagawa mo dito? Nay, huwag ka na pong magsinungaling. Sinundan po kita kanina pa at alam ko ang hirap na ginagawa mo. Ang sabi mo, madali lang ang trabaho mo, Nanay. Madali lang naman anak ang trabaho ko, kayang-kaya ko to anak, lalo na kung para sa'yo. Pero Nay, alam kong pagod ka na. Oo anak, pagod na ako. Pero sa tuwing iniisip ko na ang ginagawa ko ay para sa'yo, nawawala ang pagod ko dahil lahat ng ito ay para sa'yo lang anak. Sorry po Nanay. Wala kang dapat ihingi ng tawad, anak. Anak kita, responsibilidad kita at mahal kita. Kahit nahihirapan na si Nanay, kakayanin ang lahat para sa iyo, anak. Tandaan mo, mahal na mahal ka ni Nanay. Kahit buhay ko, ibibigay ko para sa iyo, anak. Di ko na napigilang mapaiyak. At unti-unting tumulo ang luha ko. Noong narinig ko ang mga salitang iyon galing sa Nanay ko, niyakap ko siya ng mahigpit sabay sabing, mahal na mahal kita, Nanay. Di kita iiwan anuman ang mangyari. Hanggang sa huling araw mo at huling hininga mo, Nanay. Magkasama tayong lalaban sa hamon at pagsubok sa buhay. Walang hanggang pasasalamat, Nanay, sa iyong pagmamahal at sakripisyo. Mahal na mahal kita, Nanay. Mula sa una mong paghinga hanggang sa aking huling paghinga. Hanggang dito na lang muna po ang video natin sa araw na ito. Naway nakapulot po kayo ng aral sa inyong videong pinanood. Paalala po sa lahat ng OFW dito sa Saudi Arabia o saan mang tanig ng mundo. Mag-ingat, magdasal. Mahalin ang sarili at pamilya sa Pilipinas. Muli, ako po si Izumi Cabungcal na laging nagpapaalala, be a responsible OFW. Walang susuko sa anumang hamon at pagsubok sa buhay. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Tandaan po natin, ang pagmamahal ng isang ina ay hindi mapapantayan ng anumang bagay dito sa ibabaw ng mundo. Keep safe everyone!